Salamat, Papa Uma, ang kanyang
nahagis ng pera ang mga kamag-anak, kaibigan, kapamilya. At saka yung pera na malitok dyan, para sa ano yan, sponsor siya nagpapasayaw. Kanila na yun, magkano malitok. Puso. Saka yung maliligong na ano, pera dyan, para na yan sa sponsor, yung papasayaw, yung kanila na yun. Ganun ka simple lumikob ng pera sa Marlite. Diba? Dito lang sa amin yan, mayroong ganyan. Yung mga pera na inahagis, ano na yun? Para sa nagpapasayaw. Kanila na yun. From sa Marlite lang yan na tradisyonal. Wala yan sa ibang lugar. Sa Marlite lang yan. May
Puro pilit. Alam na, alam na. Video ako. Parang kang kinalihan ko ay. Video na. Yan, traditional sayaw ng Samarlete. Traditional yan. Meron kang mag-anakan, naghahagis ng pera. Tapos yung maligong na pera, sumasayaw. Yung maligong na pera, para sa sponsor yung nagpapasayaw sa kanila na yun. Ganun lang magligong ng pera sa Marlete, di ba? Mas maganda pag malapit ng eleksyon. Sumasayaw si congressman, governor, mayor, mayor, kung saan. Mas marami lalo ang kita. Ito, ordinary lang naman. Domilas lang ito eh. Aminodo. Napasyal tayo. Nakikita nyo yung ating musiko. Papasyal ko kayo, papasyal ko kayo. Hello, papasyal ko kayo. Habang nag-aminodo. Gagala si Baldo, gagala si Baldo. Gagala ko kayo ha. Yan. Oh, ano wala? Gagala tayo. Ready na ba kayo? Kaya natin yung musiko. Kay Manubel, kay Monica. Ito. Kuway. Yan sila ang yan yung promotor. Yan Mobile. From Mighty Pau. Kay Malupelit, MMC. Magwabing. Gagala tayo, papasyal tayo. O no. Ay, gagala tayo ngayon, papasyal tayo para magkita. Papasyal tayo. Kuya. Gagala tayo. Gagala. Hello. Hello, karaw dun. Gagala. Ano ini, Mak? Wala Mak, kano live? Kasi kapag magtago, huli ka. Hello, ma'am. Hello. Ayan, mga relax ka na. Gagala ko kayo. Mga araw din. Akala nila live, hindi man live yan eh. Ikot lang. Yan, Inaris po sa Jackie. Hello. Inaris, si Janet. Adalisa. Si classmate ni Oy, my love.
Papasyada na kami, papasyada. Wala ka na na latest smart. Ikot na lang. Abangan nyo na lang sa Facebook. Oh, papasyada na kami, papasyada. Bye. Hello, wala na yung usil. Usil lang na yung usil. Loren, nahay mo yung ka. Kaway. Wala lay. Ano lay? Kulari mo lang. Husay. Ano nila? Napakano nila? Wait mo. Pasyada kita. Wala! Nagpipidyo ka rin. Huli ka. Nagpipidyo ka rin. Ilo. Gawin. Wala cloud. Pag ano lang. Ilo, gawin. Gaway. Pati kita mga representahan ibang bansa, ano ito gagalaw. Lunod. Papasyal.
gagala tayo, gagala tayo, gagala tayo, gagala, gagala, gagala. Hindi lang ganun, lang ganun. Gala tayo, gala tayo, gala tayo. Hello, hello. Wala. Oh. Orang-orang live, orang live. Pindula. Live before. Pindula. Kaway-kaway dala. Hello, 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 hello. Toro, masirong magsayon ka na, masirong. Dari kita ulit na, papasyal ko kayo, papasyal. Okay. Doon nilaklan, doon nilaklan.
tatambak. Madami, kaway-kaway. Wala kita load. Record la record. Puprit. Uy, panini, dada. Hello. Panggugulo yan na. Mupay kay masina, ora pa. Sayo ka naman, masirong naman. Pangingitaan. Kali. Oh, magsisisir mo naman yung kanang-kanang buwan. Tao naman na. Ganito naman nagsisir. Kasi
Okay lang, okay lang ito, okay lang ito, okay lang, okay lang. Ayaw, okay lang ito, may napawisunod, may napawisunod. Anak ini lagi kemana?
mabingon, waray ka iniiwan, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayon, kamahiyong iyon. Ang ipulusan, mag-isa sa makayo, lirik na arawan, kay mag-isa sa yawon, hingyapan kalisuhan, waray ka ng ibigong, kay ang ipulusan, kalibayan ayon.
Sa pa.